Yo yo yo, what's up guys? Ayan, gagawa tayo ng itlog. I-stem natin. I-stem natin yung itlog. Ito yun. Ayan na. Lagay natin yan dyan. Ayan siya guys. Madali lang gawin yan guys. Tapos, takipan natin. Lagyan ng takip. Ayan siya. Ayan. Pahinaan lang yung siga ng burner natin. Ayan siya guys. Ayan. Yan ay breakfast ulam natin. Ayan na siya. Ayan, tara. Luto na yung steak ng itlog. Ayan siya guys. Pwede na yan. Kakainin. Ito na. Ayan na siya. Luto na. Ayan. At meron pa tayong gagawin. Ayan, gulay. Ayan, ginisang gulay yan. Dalawang recipe yung gagawin natin. Ayan, nandito na. Luto na siya. Okay guys, kung hindi ka pa subscribe sa channel, please like and share and hit the notification bell para updated ka sa bagong mga video ko. At ito na siya guys, luto na siya. Tara, kain na tayo sa ating breakfast. Ayan. Thank you. And God bless you. Thanks for watching. Bye-bye.